may nagtanong sa atin na ating kababayan, no. Natingnan daw natin yung hasang ng galunggong. So ipapakita ko po, no, para maniwala po tayo na sariwa po yung kanilang mga tumpukan po dito ng galunggong. So ito po yung isang piraso na galunggong, no. Tingnan po natin yung hasang para makita po natin ang pagkasariwa. Ayan, no. Pulang-pula po yung hasang ng galunggong. So, ngayon nakita mo na yung aking pagbablog ngayon dito, makita po talaga natin na sariwa po yung galunggong na ibinebenta po rito sa Malabon Fish Market. So, 100 pesos po yan, no? Sa kilo naman po ay 160. 100 pesos po yan. Ayan. So, napakataba po ng ating talaba, no? Ayan po yung laman. So dito naman po ay 200 hanggang 160 ang per kilo. So shoutout sa iyo, Lodi. Dito na ako ngayon. Dito ako banda pero hindi ako nawala. Ayun. So dito naman siya ngayon nakapwesto, yung ating idol sa Malabon Fish Market, no? So dito naman po meron tayong nakitang pusit lumot, no, sa halagang 150 ang per kilo, at bisugo rin po sa 100 piso na kilo. So sa yellowfin tuna na maliliit po ay 100 pesos ang kada per kilo, no? So 260 ang per kilo, no? Boss Nando. Shout out po, shout out. Ucheta lang oh. Matitigas, makintap. Ayun. Hindi na siya inedit, ha. Totoo yan. Hindi yan edit, Ayan, oh. pinapakita ng ating kasama yung Matigas yan, matigas. kanilang gulyasan dito, no, na talaga nakita natin sariwa at pulang-pula po yung hasang na binili yellowfin tuna, yan, no. Ayan pa rin po. Ayan, no, diba? Napakaganda po. 110. Sa nagsasabi po na buklatin ang mga hasang ng kanilang paninda para maniwala kayo. Totoo po na sariwa po yung mga isda na naibebenta po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Kilo naman po dito ng ating mga tulingan ay 80 pesos. So sa asa-asa po, tinatawag natin nilachay, no, pag lumaki ay hasa-hasa, 80 pesos naman po ang per kilo. So shout out ulit sa iyo, kaibigan. Ang lakas mo humatak ng viewers, kaya wala akong masabi sa iyo. Shoutout kay Boss Nando. Ayun, shout out kay Boss Lando Explorer. Yun, shout out sa Pamilya Bantot. Founder natin. Ito po yung founder namin, si Ate Potpot. Yun, shout out po, shout out. Oh, shout out kay Avatar, ang The Legend of Fish. Ayun. So sa isang ito, 100 pesos po ang kada tumpukan. Ayan, mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no, may mga presyohan na po nakalagay. Ito tayong alimasag na malalaki. Ayan. Boss, magkano kilo mo na alimasag? 150. So yun po yung per kilo ng ating alimasag, no. Malalaki po yan, no? 150. Babae. So 150 po ang per kilo. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Andyan na kayo sa itaas. Oh, shoutout kay Boss Gerald. Ito, oh. So magkano ang presyo niyan? 200 lang ang kilo. 200. Yan. At maya-maya, no? Na maya-maya. Magkano ang kilo niyan? 180. So 180 pesos ang kilo ng maya-maya, no? Sa Lapu-Lapu po natin ay 200 pesos ang kada per kilo. Magkano yan, idol? Sandal lang, boss. Yung apat, 100? Oo, apat. Ayun, 4 na piraso, 100 piso. Oh. Murang-mura na po yan, no? So, ang ganda ng laman ng ating ano, tanigi. Yan po yung laman ng tanigi, no? So, 200 pesos po ang per kilo ng tanigi. Masarap ikilaw. Ayan po. Ikilaw, isinigang, no? Masarap po yung isdang tanigi. Yan po yung inaatado, no? Na tanigi. So, 100 pesos, no? Ang tumpukan po ng langaray. Tapos, magkano naman ang lapu-lapu? 160 ang per kilo ng lapu-lapu. At meron din po silang isdang maya-maya. Magkano dito? 140 ang maya-maya. Yan po yung mga latag po nila mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, meron din po tayo ditong loro. Ayan. Sa loro? Ayun, 100 ang kilo. Dito sa ano, bitilya to, no? Magkano? So, yung bitilya po, no, 140 po ang per kilo. Tapos sa dalagang bukid, 120. So,
So 120 ang per kilo ng ating dalagang buhit, no? Yan po yung latag ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So may mga Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market. So mag-a-update tayo ng mga panibagong presyuhan at aalamin natin talaga yung mga sistema at sitwasyon po ngayon dito, no? Ngayong araw po ng Sabado, no? So marami po sa ating mga kababayan ang mga namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. At titignan natin kung mayroong mga isdang bato rito na mga latag katapos ng bagyong Karina, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-explore dito ngayong araw po ng Sabado. So tara, let's go! Alright, so mag-iikot na tayo dito sa Malabon Fish Market o Tumpukan, no? So nandito po tayo ngayon sa ating kaibigan na kay Boss Paeng. So may mga tinda po silang yellowfin tuna sa halagang 120 ang kilo, no? Meron din po mga bangus dito na isang piraso sa halagang 50 pesos. Boss Paeng, magkano kilo ng bangus mo ngayon? 50 lang isa. 50 pesos dito, no? Dagupan tunay. Ayun, dagupan, no? May warranty pa yan. May warranty pa. Pwede nyong ibalik kay Boss Paeng. Hindi masarap. Yan po yung mga kilo ng kanyang mga yellowfin tuna at bangus, no? So sa kilo naman po ng ating hipon, 190 ang per kilo. Magkano po pusit kalawang? Kalawang mas magano? So 160 ang pusit kalawang dito, no? So mura pa rin po yung mga presyo na nakikita natin dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. So may pusit po rito, no? Sa halagang 180 ang per kilo. Boss, hindi lang yan. Galing ano yan? Boss, ano? Langis yan. So sa tumpukan naman po ng ating galunggong, no, 100 pesos. So may nagtanong sa atin na ating kababayan, no, natingnan daw natin yung hasang ng galunggong. So ipapakita ko po, no, para maniwala po tayo na sariwa po yung kanilang mga tumpukan po dito ng galunggong. So ito po yung isang piraso na galunggong, no. Tingnan po natin yung hasang para makita po natin ang pagkasariwa. Ayan, no. Pulang-pula po yung hasang ng galunggong. So, ngayon nakita mo na yung aking pagbablog ngayon dito. Makita po talaga natin na sariwa po yung galunggong na ibinebenta po rito sa Malabon Fish Market. So, 100 pesos po yan, no? Sa kilo naman po ay 160. Ayan, 160 po ang kilo po ng galunggong. At may matambaka rin po, no? Sa halagang 100 pesos ang tumpukan. So, dito naman tayo sa ating kaibigan na nagtitinda po ng tilapyang Batangas. So shoutout sa iyo, Lodi. Ayun. So ayan po yung mga per kilo ng ating mga isda, no? So shoutout sa Malabon, Malabon Ahon. So meron din po kasing konting tubig na lumalabas sa loob po ng Malabon Central Market. Gawa ng high tide po ngayon dito sa Malabon. Ayan. Boss, salamat. Thank you. Dito, pumaba na naman ang Ayun. So, may konti talagang tubig na pumapasok dito ngayon sa Malabon Fish Market, no? So, isang lata po ng ating tahong ay 50 pesos. Baklad yan, baklad. Tapos meron din po tayong talaba. Ang talaba, ate, magkano? Sandaan, bakla yan, bakla. So, 100 pesos po yung talaba, no? May alakaak din po dito. So, dito sa ating kaibigan ay may mga latag na mga presyuhan ng kanyang mga seafoods na ibinebenta dito sa Malabon Fish Market, no? So, ito po yung mga pusit natin sa halagang 180 pesos, 220, 350. Yellowfin tuna ay 120 pesos ang kilo. Isang pirasong bangus ay 110, no? Yan po yung mga nakalagay na presyuhan ng kanilang seafoods dito sa Malabon Fish Market. Yan. So, sa mga gulay din po, meron din po mga presyo na nakalagay. So, shoutout sa iyo. Ayun, shoutout.
Yun. Yan, hinihintay ka ng karamihan dito. Shout out sa'yo, Boss Lando. So ayan po yung mga presyo naman po ng ating mga prutas, no? Alright, so dito naman po ang kilo po ng tawilis ay 100 pesos, no? So sa kilo naman po dito ng tahong ay 50 pesos. So yung talaba po na nakikita natin na nakalata, no? O nakatapo. Halagang 100 pesos po yan. Ayan. So napakataba po ng ating talaba, no? Yan po yung laman. So yun din, tawilis din po, no? 100 pesos ang kilo. Ayan. So yan po yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. So may mga tulingan po tayo na nakikita po rito, no? Ito po yung tulingan sa halagang 120 ang per kilo. Tapos ang mga Sandan. galunggong, no? Tsaka matambaka rin po sa halagang 100 pesos ang kada tumpukan. So sa kilo ng ating mga hipon, no, 180. So mababa pa rin po ang mga presyo ng hipon dito sa Malabon Fish Market. At ang tumpukan po dito ay 20 pesos. No? Tumpukan po natin dito ng turay, 20 pesos po. Ayan. So marami po mga latag dito ng tumpukan ng tulingan, no? So mga matambaka rin po sa halagang 100 pesos. So dito naman po ay 200 hanggang 160 ang per kilo. So shoutout sa iyo, Lodi. Dito na ako ngayon. Dito ako banda pero hindi ako nawala. Yun. So dito naman siya ngayon nakapwesto, yung ating idol sa Malabon Fish Market, no? So 160, 200 pesos ang per kilo ng hipon. Boss, salamat. Thank you. Alright. So may mga maliliit, no, na panggata na alimasag, no? Ayan, no. Magkano kilo? Oh, 100 pesos po, no. Napakamura po ng ating alimasag. Sa mga mahilig pong maggata ng sitaw, kalabasa at langka, ito po may mabibili po kayo sa halagang 100 pesos ang kilo ng alimasag, no. Mapili tayo ng ano mo. Boss, salamat. Thank you. So, dito naman po, meron tayong nakitang pusit lumot, no, sa halagang 150 ang per kilo at bisugo rin po sa 100 piso na kilo. So, sa yellowfin tuna na maliliit po ay 100 pesos ang kada per kilo, no. So, yan po yung mga latagan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latag na mga seafood. So, shoutout sa iyo, kuya. Shoutout. So ayan po yung mga latag po nila ngayon dito, no. So napakaganda ng kanilang mga latagan ngayon at napakaraming seafoods ngayong araw po ng Sabado. So sa Boss Lando Explorer po. Apo, Explorer. So sa kilo naman po ng ating hasa-hasa, no, 100 pesos ang kilo. So grabe po ang mga latagan po ngayon dito ng seafood sa Malabon Fish Market. Talagang makikita po natin ang kanilang mga presyo na murang-mura po ngayong araw ng Sabado, no? Alright, so ang hipon po dito na big size, napakalaki, no? 260 ang per kilo ng big size na hipon po dito sa Malabon Fish Market. So dito po pusit, 260 ang per kilo, no? Boss Nando. Shoutout po, shoutout. Baka may shoutout ka. Shout out kay Jojo Repair Shop. Ayun, shoutout po. Ito po yung mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga murang presyo ng kanilang mga
paninda dito sa mga vendor po natin, no? Shoutout po, kuya. Salamat po, salamat. So, dito naman po ay 180 naman po ang per kilo ng ating mga hipon, no? So, grabe ang presyo ng mga hipon dito at napakamura po ninyong mabibili. Arap na kayo dito sa Malabon. Ayun. Arat na, tara na, let's go! Oh, 150 lang, 150. Oh, so, pusit lumot, 150 ang per kilo, no? 150 lang, 150. Tapos dito naman po ang hipon ay 170. 160 binibigay no. Ayun, 160 po, binibigay na yung kanila mga panindang hipon, no? Ayan. So, so 90 pesos po ang gulyasan, no? Yan po yung mga presyo ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So, sa mga tilapia naman po ay 80 pesos. May tumpukan din po, no? Ayan, no? Mga tilapiang Batangas po dito sa Malabon Fish Market, no? Grabe po ang mga tumpukan na nakikita po natin dito. So, dito pa rin po ang presyo ng pusit lumot, no, 150. At ang yellowfin tuna, 100 pesos ang kilo. So, tumpukan po dito, no, 50 pesos, salay-salay. Ayan. Kilo po ng ating hipon, 180. Lumot po ay 150, no? So, grabe pa rin po yung mga bentahan, no? Talagang bagsak presyo po ngayong araw ng Sabado. So, sa kilo po ng gulyasan na malalaki ay 80 pesos ang per kilo. So, shout out. So, 110 po dito, no, ang per kilo ng yellowfin tuna. Ayan. Gulyasan po ay 80 pesos ang kilo. Uchenta lang oh. Matitigas, makintab. Ayun. Hindi na siya inedit, ha. Totoo yan. Hindi yan Ayan, edit, oh, oh. pinapakita ng ating kasama yung Matigas yan, matigas. kanilang gulyasan dito, no, na talaga nakita natin sariwa at pulang-pula po yung hasang na binigay Yellowfin. yellowfin tuna yan, no. Ayan pa rin po. Ayan, Yellowfin. oh, diba? Napakaganda po. 110. Sa nagsasabi po na buklatin ang mga hasang ng kanilang paninda para maniwala kayo. Totoo po na sariwa po yung mga isda na naibebenta po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. Thank you. Thank you, Boss Lando. Thank you, Boss Lando. Alright, so ang kilo naman po dito ng ating mga tulingan ay 80 pesos. So sa asa-asa po, tinatawag natin nilachay. No, pag lumaki ay hasa-hasa, 80 pesos naman po ang per kilo. So may alumahan. Sa alumahan, magkano? 80 rin, Boss Lando. 80. O yun, no? 80 pesos din po ang alumahan, no? Yan po yung mga presyo na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So, dito naman po ay 260 ang per kilo ng hipon. Ayan, yan po yung presyo. Alright. Yan po yung presyo ng hipon ni Ate Potpot, no? 260. Dito naman po ay 200 pesos ang kada per kilo ng hipon, no? Ayan, 200 pesos po dito, no? So, shout out. Shout out ulit sa'yo, kaibigan. Ang lakas mo humatak ng viewers, kaya wala akong masabi sa'yo. Shoutout kay Boss Lando. Ayun, shout out kay Shoutout Boss sa Lando Pamilya Explorer. Yun, shout out sa Pamilya Bantot. Founder natin. Ito po yung founder namin, si Ate Potpot. Yun, shout out po, shout out. Oh, shout out kay Avatar, ang The Legend of Fish. Ayun. So, 30 pesos naman po dito ang kilo ng tahong. So, sa gulyasan po, no? 80 pesos ang kilo. Sa yellowfin tuna, 100 pesos, no? Balsa galunggong, 120 pesos ang per kilo, no? So, murang-mura pa rin po ang mga latagan dito ng kanilang presyohan ng isda. So, shout out sa iyo, Boss Alan. Shout out. Wala, kapoy. So, ang per kilo ng ating mga lumot, no, halos lahat po na naikutan natin, 150 ang per kilo ng pusit lumot, no? Wala na timbangan. 150 na may bigat. 150 isa.
So, shoutout kay Jonel Baliw, na anak ni Don Ramon. Shoutout sa iyo. So, sa isang ito, oh, 100 pesos po ang kada tumpukan. Ayan, mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? May mga presyohan na po nakalagay. So, yellowfin tuna, 120 ang per kilo. At ang tulingan po ay 80 pesos. Yan po yung mga presyo ng tumpukan po. Ito, oh. Tumpukan po ay 100 pesos tulingan. Laki na naman ng tubig. Kahapon wala. Meron din. High tide eh. Laki tubig sa ilog. Yeah, thank you. So, dito naman po ay 260 ang per kilo ng hipon, no? So, magkano naman yan, idol? Magkano yan? 150 isang plastic. Shoutout ko muna si sino mo yung lahat ng ex ko? Sino ba yun? Ayoko sabihin. Ayaw nyo sabihin, no? So, dito po, meron po tayong dulong, no? Sa halagang 50 pesos ang isang plato, no? Tapos, sa mga naka-plastic po ay 100 pesos. Ayan. Mga naka-plastic na po, no? Isang balot, no? 100 pesos. Yun. So, dito naman pusit lumot ay 160 ang kilo. So, sa gulyasan po, 80 pesos ang kilo. So, malalaki pong gulyasan yan, no? So, yan po yung mga kilo. So, grabe ang mga yellowfin tuna po natin ngayon dito, no? 100, 120 ang mga kiluhan dito. At may mga tumpukan pa rin po tayong nakikita dito, no? So, meron din po tayong alimasag na malalaki. Ayan. Boss, magkano kilo mo na alimasag? 150. So, yun po yung per kilo ng ating alimasag, no? Malalaki po yan, no? 150. Babae. So, 150 po ang per kilo, no? Tapos, apahap. Ayan, may apahap po, no? So, yung tumpukan na po yan ay 100 pesos, no? Ayan, mga latag po nila dito sa halagang 100 pesos. Madami na. Wala, inanong So, na kasi namin sa baha. So, sabak tayo sa may tubig, no? So, tumpukan po dito, no? Ng pusit, 100 pesos. Ayan. Mga gulyasan o tulingan na nakikita po natin sa tumpukan. Kailangan tulong. Tulong. Ayun. So, talagang papasok po ang tubig ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Nay, salamat po. So, malaki po ang tubig, eh, no? Pumapasok po sa fish port, no? So, yung mga isda, pwede na pong lumangoy at isa-isa na po magdulundagan to, kung buhay lang po. So, shoutout sa inyo, mga kaibigan. Andyan na kayo sa itaas. Oh, shoutout kay Boss Gerald. Ito, oh. So, magkano ang presyo niyan? 200 lang ang kilo. 200. Ayan. At maya-maya, no? Sa maya-maya. Magkano ang kilo niyan? 180. So, 180 pesos ang kilo ng maya-maya, no? Sa lapu-lapu po natin ay 200 pesos ang kada per kilo. Alright, so may mga tumpukan po tayo dito kay Boss Ed, no? Ayan. So, 100 pesos ang mga tumpukan sa mga nakikita nyo po dito nakalatag. Ayan. 100 pesos po, no? Alright, so magkano yan, idol? Sanda lang, boss. Yung apat, 100? Oo, Ayun, oh, 4 na piraso, 100 piso. Oh. Murang-mura na po yan, no? Okay, thank you. Yan, mga tumpukan, no? Tumpukan po ng mga dalagang bukid sa halagang 100 pesos, no? Tulingan din po ay ganon. So, 100 pesos din po dito ang tumpukan ng labahita. So, umaagos na po ang tubig papasok po dito sa kalsadahan natin dito sa Malabon Fish Market. Alright. Alright, so magkano yan, idol?
150, dalawa. Oh, 150, dalawang piraso po, no? Okay, thank you. So, dito naman po ay mura pong tilapia Batangas, no, sa halagang 70 pesos ang per kilo. So, dito naman po ay 90 pesos ang per kilo ng ating tilapia Batangas, no? So, ang ganda ng laman ng ating tanigi. Yan po yung laman ng tanigi, no? So, 200 pesos po ang per kilo ng tanigi. Masarap ikilaw. Ayan po. Ikilaw, isinigang, no? Masarap po yung isdang tanigi. Yan po yung inaatado, no? Na tanigi. Okay, salamat. So, dito naman po, may mga hipon, no? Bossing, magkano yung hipon? 220 parehas. Parehas pong 220, oh. 220 ang per kilo, no? Kaya ako nabigay yung yung mga sombrero nyo. Nasa bahay, hindi ko dinala ngayon. Alright, so may tumpukan din po tayo na nakikita ditong isdang langaray. Magkano ang isdang langaray? Tumpukan? So, 100 pesos, no? Ang tumpukan po ng langaray. Sa pusit lumot? So, 150. Shoutout sa'yo, idol. So, 150 ang per kilo po dito ng pusit lumot, no? Halos lahat ng iniikutan natin na nagbebenta po ng mga pusit lumot, 150 ang mga kada kilo, no? So, may mga lapu-lapu pa rin po tayo dito na binebenta. Magkano naman ang lapu-lapu? 160 ang per kilo ng lapu-lapu at meron din po silang isdang maya-maya. Magkano dito? 140 ang maya-maya. Yan po yung mga latag po nila mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, meron din po tayo ditong loro. Ayan. Sa loro? Ayun, 100 ang kilo. Dito sa bitilya to, no? Magkano? So, yung bitilya po, no? 140 po ang per kilo. Tapos sa dalagang bukid, 120. So 120 ang per kilo ng ating dalagang bukid, no? Yan po yung latag ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So may mga alimasag din po, no, na malalaki. Ayan. Boss, salamat. Thank you. Sa hito mo magkano? Hito lang. O yun, no? Sa tumpukan naman po ng hitong dagat ay 100 pesos. Tapos thank you, salamat. So yan po yung isdang dilat, 100 per kilo. Ayun, no? So ilalatag na po ng ating idol yan sa kanyang kariton, no? Tapos thank you, salamat. Alright, so sa sitwasyon o sistema dito sa Malabon Fish Market, no, napakadami pong mga latagan na mabibili nyo po dito. So sa update natin ng mga kanilang benta ng mga isda o hipon ay bagsak presyo at napakamura pa rin po, no? Kaya po tayo nagkakaroon ng konting traffic gawa po ng ating mga kababayan na nag-iikot o namimili dito sa Malabon Fish Market. So sa sitwasyon o sistema dito sa Malabon Fish Market, no, so grabe po yung mga presyohan po na nagaganap dito dahil nga sa murang presyo ng kanilang mga bentahan po ng seafood. So sa hipon naman po ay murang-mura po ninyong mabibili at ang mga pusit lumot at iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. So shout out po rin tayo sa ating mga kababayan, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga vendor na masisipag dito sa Malabon Fish Market upang makapaghatid ng mga murang presyuhan sa ating mga kababayan. At shout out pa rin po sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga sa marami silang mabibili dito na murang-mura at abot kaya ng ating bulsa. So shout out sa ating mga team Burautan dyan sa Carmen Canal Victoria, no? So shout out kay Angel Jazz,
kay Jun Inocencio, shout out po sa inyong lahat, no? At shout out sa ating mga katrabaho dyan sa project sa ito. Hanggang dito lang po muli. Dito po muli si Orlando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa inyong pamimili. Maraming salamat po. Bye-bye.